Good afternoon yan. Katatapos lang namin magsimba dito sa Holy Spirit Parish and Happy Father's Day po sa lahat. Yan. Happy Father's Day. Aray ko. Oh, aray ko. Yan, so Sabay say Happy Father's Day kay Papa. Happy Father's Day! yan, nung nakaraan nung Monday birthday ni Joanna. Yan. Belated happy birthday. Yan. Oh, pupunta muna kami dyan sa sa Center Mall. Diyan na kami papalipas ng oras kasi yung binook namin doon sa Berry Barn para sa Father's Day event nila. Alas 3 pa. Yan, 3:15. And Daughter's Day daw. Gusto ko sana So, mag-try naman dali ng bago. Bistro B, Moxie. Kaya lang, alam mo yung pipili ka ng menu. Buti na yung magbo-buffet ka na lang. Saka okay naman doon sa Berry Barn eh. Yeah, ang Maraming tao yung mamaya sigurado. Pero Lunch, next yung time, Bistro B kasama. talaga. So next time siguro. Sa iba naman. Ay, tapos may ganap mamaya sa Al's. Nakita Sa ko, Al's street. Kitchen? Oo, street something na may red Daming horse. ganap po yan. Linggo kasi eh. May pinuso lang may red horse. I don't, parang ano pa ba yung red horse lang nakita ko. Para sa Father's Day, may Red Doors. Yan. So kami ay pupunta muna dyan sa ano. Opo. Yes po. Pupunta muna kami dyan sa Center Mall. Dyan na kami papalipas ng oras. Tapos maya-maya ay punta tayo ng Berry Barn. Yan. So ano muna kami. Papalamig kasi ang init. Yan. Katapos lang namin magsimba. Yan. Kita-kita Oh, tayo sa daddy, ano. may ano sila, San Miguel. San Miguel. Pilsen. Ayos ah. Tapos Red Horse. Hindi naman ako yung Bawal excited mag-inom lang ako. na mag-drive. Ano siya, starts at 5 p.m. Tapos nag-encourage sila na magdala ng mga sasakyan, mga motor. Tapos meron silang crispy ulo, crispy pata, lechon kawali, ihaw, ng mga ihaw favorites. Pork isaw, tenga, atay, balon-balunan, maskara, adidas, red hotdog, and pork barbecue. We'll be there. Pupunta ba naman? Pupuntahan natin? Siyempre. Okay, so punta muna tayo dyan sa ano. Baka, tingnan natin kung makadaan tayo mamaya ng ALS. Ano? So, yan, makakadaan tayo ng Al's. Punta muna tayo ng Center Mall. Yung amoy ni Isabel, halo-halo. May panlalaki, may pambabae. Galing kasi kami ng Batin Baby, Body show your Works. face kay Papa. And smile kay Papa. Smile. Smile. Ikaw. Si tatay, ano, bumili ng ano. Bumili ng strawberry. Galing kami ng Batin Body Works. Nag-try ng ano, ng pabango. Halo-halo tuloy ang amoy nito. $3.15? Oh wow! A dragon! Let's go. Mauna na kayo. Mauna na kayo kumuha ng pagkain. Sa labas. Wow! What's your food? Rice. And this one and this one. Mga Pilipino nandun? Nag-serve? I think so. Yeah. Ang ganda sa labas. Oh, maganda sa mamaya pakataas natin. Kaya na, Bel. Ako naman. Spirit King. Para sa Father's Day. In fairness, daddy, kabos Ha? Masarap ngayon. Meron sila, dati wala sila itong manok. Yan, meron. May dati silang yung bagang chicken na sobrang sarap. Pero hindi na yun naulit. Parang Korean. Hindi, tapos yung buffet din. Oo. Thanksgiving ba yun? Hindi pala. Sarap to eh. Itong Hindi, cabbage na yan. ang ganda ng feel sa labas. Oh, Press ko nga sa labas. Mamaya, labas tayo. Mag-ice Nabel, tayo. uy, grabe. I will help you. Sarap. Puro karne. Second round na, Bel? Second round na ako. Hindi ka natin dugay kay Isabel, no? Lakas na kumain yan. No. Papa, look. Yes. Tower? Uh-oh. Dessert na kami. Hinintay ko lang si Joanna. Kumukuha din siya. Yan. Marami ng tao na, Bel. Bel, do you want this one? Ha? Nakis and hug siya sa inyo. Kiss and hug. Come here. Kaninang umaga, pagising niyan, Happy Father's Day agad sinabi niya. No? Ha? Loli, ha? Kaya pala eh. Lord. Kiss and Later. hug, Papa.
Love you. Can I go get Busog, Bel? Buti pa si Isabel, ha? Lollipop na, oh. Pagbayad ko, nagpabili. Dito naman tayo maglakad-lakad sa likod. Maganda na kasi may mga bulaklak na, eh, oh. No? Bloom na, baby, ang mga flowers, baby, oh. Beautiful flowers, oh. Ngayon yung ano, kainan, ha? Naglaro si Isabel. May mga bulaklak na tong ano, blueberries, Saskatoon berry. Mga ano na, green na. Prutas na nga eh. I can hold it. Play na, Bel. Ganda ng panahon. Wala. Mga ibang bata. Cash lang pala, daddy. Paalala. Cash lang. Cash. Tahimik yun, no? Ganda ng bulaklak na to. Para siyang ano, sunflower. Ito masipag to mag ano eh, mag ano ng bulaklak. Gustong gusto nitong mainit. Ang ganda. Ang laki ng mga aso. Isabel, come here. Ay, yun, sarap. Gustong gusto ng aso. Ayun. Isabel, come here. Hello. Hello. Ayun na. Marami nang kumakain. Daddy, happy Father's Day daw sabi ni April tsaka ni Madam Kai. May bigla ang plano sanang mag-barbecue kaya lang nakaset na din tayo sa activity. Happy Father's Day. Gusto daw ni Madam ano, magtanim dun sa labas. Maraming ano din ano, pananim. Ang problema ka din sa may likod namin, hindi inaabot ng ano, ng sikat ng araw masyado. Pero pwede naman siguro yan. Marigold namin ano. Two. Ano yan? Ay, bibi, pipino. Look, may bunga na oh, lalaki oh. Ayun oh, sige lido. Pipino. No, don't kid. Huwag ka mamitas dyan, napagalitan tayo. Oh, lalaki ng pipino oh. Ganda ng mga bulaklak no. Bagay ka dyan oh. Mga bulaklak. Oh. Sa kabila. Ang ganda nitong bulaklak. Ganito yung palaging tinatanong ng nanay ko. Every summer. Magaling din tumamulaklak eh. Hindi ko ano alam tawag dyan pero ganyan yung gusto ng nanay ko. Flowers. Marigold. Itong marigold sabi daw pag meron kayong mga halamang gulay ata ano, magtanim daw nito sa may ilalim para yung mga insekto eh parang ayaw ng insekto dito. Ganun itong marigold. Meron pa pala dito sa kabila. Mami, arag ba ka ni permit tinatanong ni mama? Ang healthy nito oh. Yun oh. Paborito ni mami lang na ano, na ano yan, na halaman. Tapos ano, tulips. Ang ganda ng mga bulaklak. Picturean kita, liga, dyan sa mga bulaklak. Ang ganda ng mga bulaklak talaga. Pink. Mami oh, ang ganda oh. No? Gustong gusto na mainit niyan eh. Ano to? Full Sun Scarlet.
Sunflower. Parang ano lang, damo lang, pero ang ganda ng bulaklak. Daisy? Ang daisy to, no? Nakakawili tumingin ng ano, bulaklak. Ang ganda. Ito. Ganda rin ito. Oh, nandito si Uncle Boboy, no? Oh, gustong gusto yun ni Uncle Boboy. Mahilig sa halaman yun, mahilig magtanim sa Pilipinas. Sandamakmak. Ang ganda. Ito yun, oh. Anong tawag kayo dito sa halaman na to? Ang ganda to, eh. Taba. Dami. Ito yung ano, katulad ng sa British Columbia. Lumalaki masyado to, eh. Ganda. Dito sa Canada, no, naalala ko lang ano, dito baga mami, pag namatay ang halaman, pwede nyo ibalik. Ano, ang bilis mag-refund dito. Naalala ko nung bumili si mama ng rose sa Toronto, ano. Tinanong namin yung sa cashier, sabi niya, kahit ano daw, namatay yung halaman, ano, tinanim mo na, tanggalin mo ulit, pwede mong ibalik sa kanila, i-refund kanila, full refund yun. Ano? Naalala ko lang. Kasi tinanong ng nanay ko, paano niya pag ano, kasi may nakita kami, nagbalik. Tuyong-tuyo na talaga yung halaman, alam mo, at ang hindi naman inalagaan, ano. Tuyong-tuyo yung halaman, ibinalik niya. Rose, naalala ko rose, napakalaking rose. Tuyong-tuyo na, binalik. Sabi niya ng nanay ko, pwede bang ibalik yan kahit ganyan na niya? Sabi niya, oo. Nung sabi nung babae, sabi ko, ang galing ano. Kahit walang resibo, ano, ang galing. Yan, at kagaling lang namin sa Al's Kitchen. Yan, nag-enjoy kami ng nag-ilang oras din tayo? Isa't kalahati, ano? Isa't kalahati. Merong karaoke, videoke, may kumakanta. Sorry, hindi karaoke, ano? Yan, so maraming tao kanina. Tapos maganda kasi ang panahon, ano? Ayan, busy pa nga sila, barbecue sa labas, barbecue. kahit sa loob, ininom sa Masarap loob. yung barbecue, no? Yung barbecue. Masarap. Tapos umorder kami ng drinks. Ito. Hindi Red Horse. Hindi Red Horse, syempre magdadrive ako, eh. Sayang. may Pilsen sila, may Red Horse sila. Pagbukas ng pintuan ng amoy, yung mga... Typical na bar sa Pilipinas na inuman. Yun na, pagbukas mo ng pinto, sabi ko, nakakamiss. Feeling. Yan. And ano pala, shout out sa pamilya ni Sir Wendell. Yan. Tapos yung kaibigan nila, hindi ko na natanong yung pangalan ni Sir. Galing pala sila ng Quebec. Yan. So nagkakwentuhan dun sa loob, ano. So happy Father's Day po sa inyo, Sir Wendell, and kay another Sir. Yan. Yan. So kami pupunta kila Pambansang Real Tour, Nap Ibonete, kasi naimbitahan kami nila Mami April. Nandyan sila, nag-barbecue, yan. So pupunta kami doon muna at doon natin tuloy ang ating vlog, yan. At mamaya ng 9 PM, nag-book kami ng cinema. Ano yan? How to Train Your Dragon, yung bago. So para kay Isabel, yan. Pero kung sabi, pero ikaw may gusto ni Isabel, Lilo and Stitch. Napanood niya na yun, eh. Pinanood na namin, sorry. Don't support piracy. Hindi naman piracy, pirated ba yun? Online. Yan, online. Yan, punta muna tayo doon. Let's go! Ayos talaga, oh.
Tapos mag-ano tayo ko. Ayos talaga, sir. Magpapasesyon ako sa'yo, mag-vlog kita ko. Ah? Magpapasesyon Walang ako sa'yo. problema. Walang I-ano problema. Gawin natin ano ko. Oo. Oo. Na-invite kami dito sa bahay nila Pambansang Realtor gawa ng meron bagong grill. Oh, bago yan, ha? Pangalan ng grill. Ano pangalan? Napoleon. Ano yan? Ano? Oh, Napoleon. Wow! Ayos ka talaga dyan. Oh, di ba? Panalo, ayos talaga. Ang gumawa ng burger si Kuya Norly. Oh. Umuo ka na lang. Yes. Pinilit ano. Lettuce, mami. Lettuce and tomato. Yes. Yan. And egg. Yan. Yan. May grilled onion. O yun, no? Para onion lang. Ito para to sa ano. Legit to kasi. Yan, legit oh. Brad, kutsara, Brad. Para po ito sa Father's Day natin, ano? Yan. Yun. Hindi nyo alam si Kuya Norley dating chef sa Cactus po, ano? Egg, ano Isang mo daddy, anong gusto mo? egg tapos ano? Ayaw niya. Ay, ang bacon. Pwede ka bacon. Okay na ako nito, egg tapos egg ano. ako yan. Sige, okay lang. Egg tapos ano. Yan. Dati siyang chef sa Cactus po, Chef ano? ang gumagawa ng ating Yung sikat na kainan dito sa Saskatoon Kuya, I City. think I want this. There's something in the bottom na. Meron na po. Si Daddy Lo Duty. Oh. Sauce, ketchup. Yan. Hawakan mo, hindi mo siya pwedeng baba. Oh, yan. Yan, loaded. Loaded. Si Mami la, busy. Bacon lang. Meron tayo, oh. Chicharon. Chicharon. Kaya ka palaging may ring light eh. Oo. Itauli tayo sa ano, Sabado. O yun nga pala sa Sabado ano. Tinidikdik. Hindi naman sa kabila. Sa kabila naman, oh. Naka-ano na, naka-set up ng mga chairs. Sino gumawa niyan, sir? Si Mami la. Hindi, okay lang yan hanggang 9 o'clock. Ang bango. No? 11. Bacon ni Mami la. Matamis na bacon. Tama, matamis na bacon. Hindi ko maalat. Kusino? Tamis na bacon. Tusino yan. Oo. Pwede nyo naman sabihan na baka Ang ganda kasi ng panahon eh, no? Oh. Dati wala yan. Ngayon, oh, meron na. next week na ito ako sa alin. Sabay sila ng birthday. Mabait yan ito. Ewan kung naman din na doon. Baga na ano kan mo eh? Yung sa barbecue sa kanto? Lang sila. Ginawa ni Mami la yan, no? Panalo. Sige na. Jericho. Ay, si Jericho. Mama, this. Sangyup. You want this? Mami, may kulang. Sangyup na. Jik-jik. Isus. Ayun. Na-choke pa. Oh, ini pa. Kulong lang. Mga Korean grill. Pakita mo yung may sariling ring. Ha? Yun na naman si Miss Ring Light. Ching! Baka mamaya. Paano ko nakasama ko? Anak, patay tayo dyan. Ay, at Father's Day pati. Father's Day pati. Oo nga pala, Father's Day pala, ano? Patay. Yung mga kids. Ayan yung mga ano na, mga kids namin dito. Ha? May password. Ano password? I love you, Domi. Yun yung password. Ano? Wing! Matindi talaga to si Dom. I love you, Domi. Yeah! May atsara pala, mami, oh. Atsara. Uy, panalo talaga. May atsara pala. Ayos talaga. Kamu ay. Excited. Excited ang bata. Nag-play na. First time namin dito sa cinemang to. Ha? May may arcade sa loob. Yan. Galing kami doon kila Pambansang Realtor. Nag-burger. Barbecue. Isa tayo. May arcade.
Over the top? Oo, sa inyo eh. Which one? This one? No, I don't like over. Ika na. Orange yan. No, not that one, baby. Not that one. Turo. Ini ko na lang, Jolly Rancher. Yeah? Sige na. Okay. Okay, gamis. Belle, Isabel, come in. What is it? Pag next time. Meron palang arcade dito. Pwede na. Belle. Let's go, mama's there. May bago sila ngayon. Pwede kayo mag-refill ng popcorn. That's what we're gonna watch. Ano sabi niya? Pwede? Ang large popcorn, Daddy, pwede kang mag-refill once. And then ito, refillable. Unlimited. Yeah. Ayos so, na. dito na tayo. Pero 10:15 magsasara sila Yes sa po. fountain drinks ano? No, this is open. Ay, open. Kailan mag-close na ang mall, Daddy, ng 10 something. Oh, yeah. Kaya ang mag-refill daw tayo ng maaga. Saan tayo? 9:15? This one, Here, Isabel, come here. Yan o. No, here. Let's go, let's go. Ay, patay. May laruan sa loob. What? Ang tao? Ay, nako. May slide sa loob, Bel. Wow, I know, wow. Yeah. It's wow. Go ahead. Huh? Yeah, let's go. Go there. Sige na, sige mo. Hmm. Pero, pag nag-start na ang movie, dapat magbalik ka Hmm. na. Ibalik ka na, Dad. Okay, so, sabi niya, Daddy, agahan daw natin ang pag-refill ng popcorn kasi magko-close na yung 10:15 pa. kuhanan ng popcorn, 10:15. 10:15. Pero yung fountain, yung drinks, go lang ng go. Ayos, no? Nagsimula daw sila noong October, di ba? Uy, fairness, no? Ayos, no? Dito na tayo. Dito na lang, no? Pero mas gusto ko yung upuan sa... Sa landmark. Pero may iba pa dito eh. May iba pa. Meron, oh, ito kasi clubhouse, you know. Ay, May hindi laruan, ko may naalala. laruan ng bata yan, no? Sa taas. Do you wanna go there? Dalawang pamilya lang kami dito sa loob ng sinihan. Ano? Wala. Nandun na si Isabel. May kalarong dalawang ate. Yan. So, 9 minutes, magsisimula na ang How to Train Your Dragon. Yan. Yung bagong movie nila. 5 minutes. Nakakuha ng kalaro ay. Oh, ate. Kahit saan, lagi may nakukuha kayo. Lugi ang kalaro. Lugi ang kalaro. Okay, so mamaya na ulit kasi bawal naman mag-video habang nag-movie. Yan. Ito pala, good news, pwede mag-refill. Ayos, no? 2 hours later. Okay, yan. So kakalabas lang namin dyan sa sinihan. Ano? Maganda? Oh, naman. Ano ba? I mean, based na based sa cartoons, that's why I like it. Kasi talagang, Kung hindi nyo pa napanood yung How to Train Your Dragon, pero yung animation nun, cartoons, oh. gayang-gaya. Gayang-gaya. Ano? Maganda yung pagkakagawa. DreamWorks. Gaya lang naman, ba't ka rin manonood? Amazing yung Oo. pakakagawa. As Tapos in, yung mga ano, karakter, natamaan swak. nila, no? Basta, as in, Gerard yung mga Butler. dragon, the best Oh. ang pakakagawa. As in, like, Galing ng DreamWorks, no? as in, the best. The best. Yan, so kami ay I want not to. Donald's, no! I know na. Bibili lang kami ng kape, tapos uwi na. First Ano? time ni Isabel, Dad, na makainom ng soft drinks. Hmm. Tapos nagustuhan niya. Ano yun yung Fanta. Fanta naman, hindi Fanta naman. no Pero- sugar ba yun? Yun ang last mo. First and last. First and last mo. Kasi never pa po siya Oo. nakakatikim ng kahit anong Kanina soda, lang. pop. Wala kaming talang tubig. Talagang kanina. lagi lang siyang tubig, chocolate milk, or milk. Hmm. Tapos, minsan orange juice, syempre. Tims lang po, baby. Coffee. Coffee lang si mama First and papa. time. Ito sabi niya, baby, it's just breakfast. Ang farmer's wrap, baby, tomorrow na. Farmer's wrap. Sabi na, anong oras na? Mag-alas 12 na. Kutsira. Yan, kotsera ka. Oh. Yan. Dito to sa 8th Street sa may Center Mall. Yan. So, yun ang Father's Day namin ngayon. Dami nating ganap, no? Yes, Oh. as in, sulit na sulit tong araw na to. Berry Barn, Berry Bar. House Kitchen. House Kitchen. Tapos doon kila Tapos pambansang kila na. realtor. Kila na. Tapos dito, tapos yung mga namit pa tayong mga
friends. Bagong new friends. Yeah. So, Tapos si Isabel yun. may mga nakalaro din sa Berry Bar. Mm. Sa Berry Bar. Mm. Basta, very friend. Magtatrabaho sana ako kaya lang family day. Wag na. Busy yung family day namin. Yung Father's Day. Eh, Sulit naman. Father's Day. Yan. Okay, very good. Thank So, you, Papa Jesus. Sa ulitin po yung mga tatay, dyan, Happy Oh, Father's Day. What did you say? It will be Daughter's It will be Daughter's Day. Kailan? Opo. When? When? today. Today agad, okay. Father's Day and Daughter's Day daw. So, yun. Opo. So, yun. Yun muna ang ating vlog dito sa Saskatoon City. Ano? Sana kayo po ay okay din yung pag-celebrate ng iyong Father's Day. So, yun. So, see you ulit. Happy Father's Day po sa lahat ulit. Bye. Yan. Thank you. What about Papa? Happy Mother's Day, Mama. Thank you. Father's Day muna. Opo.